mga Diyos, hindi kakita, hindi mamatay. Wala po Kristo, wala po Espiritu Santo. Ano naman na yan? Lahat si Kristo ay nagpapagabuto sa Diyos. Pagkalang siya sa mga hindi mamatay, hindi makakita. Si Kristo, hindi mamatay, nakita. Ang bugtong ng Diyos, iingon man sa unang Timoteo 1:17, hindi kakita, hindi mamatay. Kung hindi na si Kristo. Salamat po ba? Nagkakalit ang inyo. Okay. Ayang tuwatan na, kung natutuloy nabasa nga si Kristo bugtong ng Diyos. Ano naman ang pangkalan? Ang ira sa bugtong ng Diyos. Pwede namatay. Namatay ng Kristo, hindi Diyos. Alright? Ang namatay ng Kristo, hindi siya Diyos. Kung hindi siya maunang ng Diyos. Ito na. Salamat. Kung sa natibaw, madumay duha ka kinaiya nga ito Ginoo. Matuod siya nga tao, o matuod siya nga Diyos. So sa iyong pagkatao, namatay siya. Kaya natanguan uno-uno ang pulong uban sa Diyos o ang pulong Diyos. Kung ito ang pulong uban sa Diyos o ang pulong Diyos o ang pulong na himong tao. So, namatay ba? Namatay yung pagkatao, pero iyong pagka-Diyos at hindi mo man, right, kamatayon. Matod pa ni Reverend Father Darwin Gitcano. Ipangutana siya sa laing reliyon. Ibase sa 1 Timoteo 1:17 nga ang Diyos walay kamatayon. Ang tubag ni Father Darwin Gitcano, si Kristo adunay duha kaniya. Ang namatay ang pagkatao lamang. Sa to pa ang pagka-Diyos dili mamatay. Klaro tinaw kayo ni sungag sa iyang baruganan ang Diyos ng persona namatay literal. Klaro kayo na nagsumpaki ang pangatarungan. Kung nagsumpaki kini ang imong pangatarungan, ang imong baruganan, dili tinuod ang imong pagka magtutudlo.